kinis-kis din. Saglila rin po tangkay. Malangin na lang tambing niya. Oo. Hala ka ta kung kuha yung potang kaya kaya. Limbawa, plano kayo. Potang kaya talaga gawa kong balerang ka akong kambing. Pwede, makasali ka kaya. Ito nga po, salon may 5,000. 5,000. Tinip po natin ang kaya. Kumana ka, ati ka tama na ba? Natin. Oo. Ito ba mo lagay sa maling mo naman? Oo, paggawa ko lang mga yan. Ay, bakuran ng kuhay. Amula din ang papagpipira sa mga potamunguran. Oo. Simula kasi tumula sa palamalang yun. Nagsaka potang kaya rin ang tinanak kakawa nila. Manila pa nga forma rin ka kung kay. Then ka kung nangawas ka rin eh. Buko. Eh? Sabagay kay ni kay larang camping kay ni balera. Kay ni nalulubog banda kay ni konsyal. Ngayon malwalas pi pangalan day ni potang kay larang camping ko. Alwalas no. Ngayon ni keto tanamang gulay-gulay potang kay ni kambingan yan eh. Pampamangan mga bikang pa. Ito atin lokaburi ka tang makay marberry ang popang Ito ang balamo ko. wow, ang popang nepier. Tamang may ano dito sa bahay. Oo, kaya kami lang ko pamanganda. Mag poultry na talagang kambing ako. Kaya rin tayong imported. Ati natin ko imported. Kitang ita mong balera, 2 milyon pegawara. Puta na Kaya na. kitang malapit ilog ka rin, bro mo kalado ka rin alam mga bante. Medlo ko na. Ang dala. Kantag mo na itang balay kita. Umak ninong mumunta ka rin na yung kay, papa ka na po kay. Ito lang kay caretaker, ito lang ang bante. Pwede yung pasyalan ni Santa. Bah. Bro meng awan yung malaw yun, ano yung sagya kaya sa akin. Ate yung dalan. Takita. Ate, minsan pasyalan te. Seke. Kaya yung panyarol niya. Ang kakaran. Patanam kayang kolobasa. Tapos sini okra. Ay ni, pabakod kaya naman makanyang kanini yan. Ito nang gagapang, konsyal. Kalabasa. Wow, ela pwede ha? Pwede lang. Siguro naman kaya kakabalik na kaya sarol ni apan daldal ni nitang isegi. Potang kay balsana na parin mo na. Parken mo kay beriloklukan? Ken mo kay beriloklukan? Alila kita? Agaw. Ako pare. Ito na mo pala kawas siguro. Pakakay kepit ang iseki kanyan eh. Tapos na nga baka mag-jogging ka kanyan eh. Inimburik kanyan. Wala mo ba? Bisa na akong ano ko nakangkar na ako nga po. Tunggal ditaan kaya. Siyempre ba ako dyan ka rin kanyan. Pasarol kayo nila. Dakala kulabasa rin eh. Gambulak-lak lang mo ya po. Lapong kulabasa. Pisalinal na palik eh. Pantulod. Pantulod na. Matibay no rin kang remanggaw oh. Na. Alam ito eh. Atin metong. Ay ito mete kaya naman to. Na ano din yung dahon nun dahil may nagsisira o may ano na pa rin doon, malunggay oh. O gusto mo ng ano. Medyo nakakalaban na sila sa ano, na sa init. Aron, namulaklak to, kailangan tanggalin ko to. Pinapatanggal nila para lalaki pa siya. Ba, itong mga niya mga nan eh. Hindi, lalaki siya kaya lang. Yung sustansya na pupunta sa bulaklak. Pero ang ganda tingnan na, Osyal. Medyo gumaganda-ganda na siya. Then dito, plano ko, okra. Dito kulabasa. Yung okra, hindi mahirap. Alila. Alila? Hindi mahirap alagaan yung okra. Sabi ko, subukan ko kasi para may income naman. Tapos dito, kulabasa. Pagpali ng mga mata, ano. Oo. Mamaraka-rakayari ko, Osyal. Gara kanyo, yung anak malulugkin. Ela masakit kayan. Sesen. Alila na na. Dati na lang kang Hindi na kailangan ng kustrilyo na no. Sarol lang tsaka balsa.
Diyan kanyan, iba lang nga mula, surgama, kahit ano, patang mo rin mga ulate lang, itapan mo rin dito. Pero gusto ko luminis muna. Yun, malinis bata po tang yung bunga yung kakasama natin. Oo. Ang ganda na ng ano. Mga 2 years consyal, malaki na to. Pwede nang lagyan ng kambing. Yung kambing, may 6 na akong kambing doon eh. Sabihan natin ito nga. Panimula. Gamitan ko po tang kaya ni Consyal. Yung bato-bato. Nung makapagawa akong baliw ka rin. Ang po yung balas kanya, palipak ko ito. Pabako ko. Oo, pakakaya ko na ngayon. Pakwa ko. Pong graba, tipang graba kayo eh. Kaya nga, kape-kape ka, tsaka jogging-jogging kayo eh. Na. Silip-silipad din kabigyan niya. Wow. Ito palang kay Consyal. Itang trailer ang po pa itang kainin kay. Kabit na lalaki ni siguro. Pata lalaki pa natindi. Tapos, itang makina. Paano po ito maranom ka? Nagalagay tayo ng ano dito. Ito. Ang tawag dito? Yung may soksok. May tubig? Diyan dalawang Consyal? Na? Mga bigkang kayo na kanya, stromya yan o gama kayo niya, magkaya? So wala nang problema Consyal na may pampatubig ka na. Hose mo yung kailangan eh. Marakala naman ako rin eh. Nung pilang ko kataong managtal kini? Diyan ano mo kung managtal kayo, sumawa kayo. Tsaka magkano yung upahan ng per head din tao kini? Putang kayo, siyempre. Kahit ilang dalan. Ilang dalan. Pati nga po niya kanta. Anong... Libre pa mga kanta. Ayari doon ba yun? Tukore kumumuro pati nga po man. Wow. Kaya pisali, atin larin pa nakitan niya. Atin sasalihan pa yan. Atin ta naman akong tao ken eh. Lalo na yan, lanang mo bro. Wow. Puro yung kulubasa. Tang managtal kaya, retang... Ay, sumawa na ka managtal bulaklak ka rin eh. Mararong ka tao, kang apol, pisali ako na malingki. Na. Alang meten eh. Mitas na lo oh, hindi tag na mitas ni ne. Bonggabilya palita, ita Consyal oh. Boborik kasi nga kibig kong bonggabilya muna bayan tumibi yung bakod ko. Kadana nita atin yung kule, may bulaklak yan eh. Yung mga kanyan, lalakad dyan o magkiraya? Lalakad dyan. Lalakad dyan. Kotang kunang dahing balas. Oh. Padi na may paswa eh, loko na lang ng magini. Padi na kaya? Wow, kotang kabitay ang katalma, mamarang ko kabitay ang makina. Matas. Mga nano forma? Sigatas na nini. Kaya matas po. Sitang kaya matas eh. Yan yung marap ka nito yung makina po. Nung mamarang ka tayo, was mo yung pagya. May kulubasa kasi yung para naman eh, matibelb eh. Hama yan? Yan yung talaga lalang ilap. Pwede lang para naman. Kaya matambang yun. Iwari, tinatabak dati niyo. Pengambol niya ang parimbong eh. Eh nabalo niya. Balas yung kabitaw kang gabon mo. Kaya baka magkama yung pismo
Oo. Ang bagay, ang kapalaan kaya nini. Ali, gamit ang bako kasi magamit ang bako palipak ko ini ka rin. Kaya sila itubo ngayon. Natang nga tunong ako may palapit niya ako sa Malalim yung kulkul yan. 20 pitsa siguro. Pero maglari yan eh. No maglarel. Anong gawa ka malati swimming pool ganyan, masureda nam. Basura. Kailangan malalam. Mga lawing yung kay. Magkulay mo ngayon. Swimming pool. O itang karne, sa ating malalamitan eh. Wow. Taga mo na rin nga na ka rin eh. Yan nila siguro. Ito lang nga biyanak na eh. Kaya